morning mga guys. Ngayon magluluto ulit tayo ng sinarapan. Pero pagkakaiba ngayon, may gata. Luluto tayo ng sinarapan with gata. Ito yung mga ingredients natin. Isang 1/4 kilo na sinarapan, fresh from Lake Buhi. And then meron tayo dito shredded na malunggay, isang medium size na onion, tapos meron tayong ginger, yeah. tapos dalawang cloves ng garlic, tapos meron tayo dito siling haba at saka siling maliit para maanghang, para maano natin yung anghang, matikman natin. Tapos meron din tayo itong gata. Pinaghiwalay natin yung kakang gata at yung kakang may halong konting tubig. Pangalawang piga yan para maliputok. Gagamit din tayo ng asin, mga 1 teaspoon lang. Tapos pamenta. Ano? Sabi nga? Mga kalating teaspoon. Tapos bitchin. Ajinomoto seasoning. Gagamit din tayo mga kalating teaspoon lang din. Okay, sisimulan na natin pagluluto. Ito na. Follow up, boys. Una, siyempre, isasalang natin yung ano tawag yan? Kawali. Tapos lalagay na natin yun, yung gata na may kasamang tubig. Ano ka ba? Pangalawang piga? Pangalawang piga yan. Pangalawang piga. Okay? Lagay natin yung luya. Tapos yung sibuyas. Tapos lalagay na natin yung bawang. Okay. Hintayin natin kumulo. Saka natin ilalagay yung sinarapan. Once kumulo na po siya, ilalagay na natin yung sinarapan. Ilalagay na natin yung sinarapan. We all think the Lakers going to win this series, but we don't have to rethink this because if they can match the Lakers physicality and that style by changing the line, playing this way, we may have to step in. But the small lineup gives them movement and gives them more movement. And movement in spaces creates more rebounding opportunities and more foul shooting opportunities. Lagay na rin natin yung malunggay para maluto na siya. Naglalap ng katrabaho ng kalunggay. Bitchin, lagyan na natin. Kalahating teaspoon lang yan. Kaya natin bitchin na. Lagyan na yun. Kalahating teaspoon. Bitchin natin. Okay. Sili. Okay, tayo natin maluto yung malunggay. Tapos lagi natin sili, tapos yung parang gata. Mamaya na siguro. After 5 minutes, pwede natin ilagay na ulit yung sili. Natin tong kakang gata para mas masarap.